Lefty on the beat. Panty droppers league. Kamusta? Tuloy ka, halika na pare, wag kang mahiyang pumasok. Pasensya ka na sa bahay ko, medyo madumi at nakakasulasok. Bala ko sanang maglinis, kaso dumating ka hindi na umabot. May alak ka bang dala? Wala kasi akong panginom, di ko pasahod. Wag kang matakot, papasukin mo yung iba mong kasama. Kamo sa kanila, madilim na't delikado na dyan sa kalsada. Ako ang bahala sa kanila, hindi sila mapapahamak. Paupuin mo sila sa sofa, tapos paikutin mo yung dala mong alak. Isarado mo ang pinto, may gagawin ako. Huwag kayong aalis sa kwarto, may kukunin lang ako. Kailangan pagbalik ko ay nandyan dyan pa rin kayo. Kasi hindi lang kayo ang tao, mamaya may bisita rin ako. Taas ang kamay at walang kikilos ng masama. Kung ayaw nyong isa sa inyo ang tumumba at isa sa inyo ang tumaba. Lahat ng ito ay plinano ko una pa lang, hindi nyo ba nahahalata? Humanda na kayong mamatay sa kamay ko ngayon ay wala na kayong kawala.